Bakas sa mukha ni Berna ang saya habang pauwi siya sa mansyon ng kanyang lola Belen. Hindi maitatanggi na kahit isang beses lamang niyang nakita at nakasama si Sandro ay pakiramdam niya gusto na niya ito. Umiling si Berna sa naiisip, ano bang kabaliwan ang pumapasok sa utak niya, iisang araw pa lang, pero ganito na siya mag-isip. Ibinagsak ni Berna ang kanyang sarili sa malambot na kama, naroon siya ngayon sa kanyang silid at nagpapahinga. Kinuha niya ang kamera niya at tiningnan ang mga larawan na kuha ni Sandro. Pero habang tinitingnan ang mga larawan ay ito ang naalala niya, his charismatic looks, his jaws, brows and even his skin tone na palaging babad sa araw, his smell na napakabango, his broad shoulders na ang sarap sigurong sandalan. Berna, napapitlag siya sa malakas na tawag ng kanyang lola Belen sa pangalan niya. Ipinatong niya sa lamesa ang kamera niya at tumayo para pagbuksan ang kanyang lola. Bakit ho, hindi kita nakita buong araw? Saan ka ba nanggaling apo? Baka mamaya kung mapano ka, wala ka pa namang kakilala sa lugar na ito, sermon nito habang nakapamiaywang sa harapan ni Berna. Hinaplos niya ang buhok ng kanyang lola, pagkatapos ay nginitian niya ito upang mawala na ang galit ng matanda sa kanya. Lola, gusto ba ninyo ng kape o tsaa? Tanong niya para maiba ang usapan. Apo, nag-aalala ako sayo, Lola, walang mangyayaring masama sa akin, isa pa taga rito naman ako dati, kaya hindi naman siguro ako gagawa ng masama ng mga tao dito. Aba, takot na lang nila sa inyo, nakataas na kilay niyang sambit. Ngumiti ang matanda at hinagkan sa pisngi si Berna, matulog ka na apo, may pupuntahan tayo bukas ng umaga dito sa hasyenda. Tumango siya at inihatid sa kabilang silid ang kanyang lola Belen, matanda na ito at kailangan na talagang alagaan, at gagawin niya ang lahat maging isang mabuting apo lamang sa matanda, na hindi kayang ibigay ng kanyang mga magulang para rito. Masama ang loob ng mga ito sa kanyang lola Belen at hindi niya alam kung bakit wala siyang ideya sa pagtatalo ng kanyang mga magulang noong umalis siya sa Manila patungong probinsya. Masayang alaala ang bumabalik sa kanyang isipan, si Rebecca, naglalakad ito sa kakahuyan, sa madilim na parte. Naalala pa ni Sandro kung paano ito natakot noon dahil sa panggugulat na ginawa niya, at iyon ang simula ng kanilang pag-iibigan. Isang buwan matapos niya itong ligawan ay nagpakasal sila sa isang sibil, noong una ay ayaw ng mga magulang ni Sandro kay Rebecca, dahil mahirap lamang ito at walang maipagmamalaki, ngunit ipinaglaban niya ito at di nagtagal ay natanggap din nila si Rebecca bilang kanyang asawa. Isang taon ang lumipas, Sir, gising, Sir, paulit-ulit na sigaw habang niyugyug ang kanyang katawan. Manang Rosing, tinulungan siya ng kanyang katulong na bumangon sa kama, mataas na ang sikat ng araw at pumapasok na ang liwanag noon mula sa kanyang silid. Masamang panaginip, Manang, aniya na nakatingin sa kawalan. Gabi-gabi ho kayong nananaginip ng masama, Sir, tungkol ho ba kay Ma'am? Tumango siya at inilihis ang tingin dito, 7 taon na ang nakaraan. Manang, pero para sa akin parang kahapon lamang ang lahat, bakit ka nga pala nandito? Sir, may bisita ho kayo, ang sabi, siya raw si Berna Vasquez. Kumunat ang noo niya, anong ginagawa nung babaeng yun dito? Pakisabi Manang bababa na ako, salamat, tumango ang matanda at isinara ang pinto, bumangon siya at inilihis ang kurtina sa kanyang silid. Bumuga siya ng hangin at tumingin sa larawan ni Rebecca na nasa kanyang silid. Mahal ko, mahina niyang sambit, habang hinahawakan ang larawan ng namayapa niyang asawa. Isang matamis na ngiti ang nakasilay sa labi ng dalaga habang kaharap niya ito. Gusto ko lang sanang ibalik ito sayo, iniabot nito ang panyo niya, marahil nahulog ito sa bundok kahapon nang umuwi siya. Salamat, pero sana itinapon mo na lang, malamig niyang sagot, at hindi pinansin ang panyong iniaabot nito sa kanya. Tumayo ito at tila hindi nagustuhan ang ginawa niya, nilapitan siya nito at matalim na tinitingnan. Sana pala hinayaan ko na lang, o siya aalis na ako, inirapan siya nito bago tinalikuran. Wala siyang pakialam sa ginagawa nito dahil marami siyang trabaho ngayong araw sa hasyenda at sa kanyang negosyo. Inihatid na lamang niya ito ng tingin at kinuha ang kapeng hindi nito ininom sa ibabaw ng lamesa. Sayang, mahina niyang sambit at tumayo na rin patungo sa beranda, ngayong araw darating si Janela, ang aking anak. Siguro malaki na ito at madaldal na rin, kahawig na kahawig ito ni Rebecca, at ang mukhang iyon ang patuloy na dumudurog sa puso niya.
Dahil hanggang ngayon hindi pa rin nila alam kung sino ang nakabangga nila. Ang alam lang niya isang batang isang beses lamang nagkamali pero kumitil ng isang buhay. Dumaan si Sandro sa bahay ng mga Vasquez kinahapunan, ngunit wala ang matanda, wala rin si Berna. Marahil nasa hasyenda ang mga ito, binibisita ang mga pananim at mga alagang hayop. Kakompetensya ng pamilya Salvador ang mga Vasquez noon, ngunit hindi na ngayon dahil nagkabaliktad na ang sitwasyon. Bumagal ang produksyon ng mga mangga at saging ng mga Vasquez dahil sa kapabayaan ni Don Juanito, ang asawa ni Doña Belen. Balita niya ay nalulong sa sugal, babae at alak ang matanda, na naging dahilan ng pagbagsak ng kanilang negosyo, at iyon naman ang paglago ng mga Salvador. Ibinenta nila ang kanilang ari-arian upang mamuhay sa ibang bansa. Ang hasyenda sana ang regalo niya sa kanyang namayapang asawa ngunit hindi na yun nangyari pa. "Hoy, Mr. Sandro," isang tinig ang narinig niya mula sa likuran, si Berna. Nakasando lamang ito at maikling shorts habang palapit sa kinatatayuan niya. "Anong masamang hangin ang nagpapunta sa iyo rito?" Nakahalukip-kip nitong tanong habang taas-baba siya nitong tinitingnan. Napalunok siya dahil ako ang tingin nito sa nakaumbok niyang alaga. "Hinahanap ko si Doña Belen." "Wala siya. Umalis, nagtungo sa kabilang baryo." "Ano bang maipaglilingkod ko sa'yo?" Bakas sa boses nito ang pagkainis, marahil sa ginawa niya kanina rito. "Nag-usap na kami tungkol sa mga mangga na aanihin ninyo sa Makalawa, gusto ko lang sabihin na idiretso na lamang sa pagawaan dahil kailangan na namin ng mga supply." "Okay, bumalik ka na lang bukas, medyo busy ako, hindi ko rin naman masasabi yan kay Lola Belen." "Sandali nga, you asked me the favor kung pwede kitang kuhanan ng larawan kahapon, right? You asked me also na samahan kita, right? So repay the favor," giit niya sa dalaga na ikinainis pa yata nito. "Okay fine," naiinis na rin si Sandro sa dalaga kaya naman hinatak niya ito sa bewang at isinandal sa gilid ng nakaparada niyang sasakyan. Dumako ang mga mata niya sa nakaawang na labi nito. "Kung hindi ka na disiplinang maayos ng mga magulang mo, ako mismo ang gagawa niyan sa'yo." Humamon ito ng titig kay Sandro ngunit una siyang bumigay. "Aalis na ako," binitawan niya ito. "From now on, hindi na kita tatawaging kuya, napakasama ng ugali mo," bulyaw nito sa kanya. Hindi na niya yun pinansin pa at pinaandar na lamang ang makina ng sasakyan niya, at saka umalis sa bakuran ng mga Vasquez. Gigil na gigil si Berna habang nagtitimpla ng kape, naiinis siya sa anti-pat-ikong yun. Akala mo kung sino, ngayon niya na-realize na hindi pala lahat ng gwapo, maganda ang ugali, parehas sila ni Darwin, ang ex niyang manloloko. Napansin ni Lola Belen ang ginagawa ko, mababasag ang tasa, apo, saway nito. Kasi Lola Belen, akala ko mabait si Sandro, iyong mayamang balo dyan sa kabila pero hindi pala. Humila ito ng silya at umupo sa tabi niya. "Hindi ka dapat nakikipaglapit sa taong iyon, apo, mapanganib siya, tusaw sa negosyo at hindi mo magugustuhan ang ugali niya." Tumingin siya rito, "Hindi na talaga, Lola, tumawag nga ho pala sa akin ang principal ng San Vicente Elementary School. Ang sabi tanggap ako, magtuturo na ako this coming school year." "Excited na ako Lola." Masayang tumango ito ngunit napawi rin kalaunan. "Pumayag ba ang mga magulang mo?" "Tiyak hindi sila papayag na dito ka manirahan kasama ko," malungkot nitong sambit. Hinawakan ni Berna ang kamay ng kanyang Lola Belen. "Hindi ako aalis sa inyong tabi, Lola, malaki na ako na ang masusunod sa mga gusto kong gawin sa buhay ko. Ayokong matali sa buhay na hindi ako gusto, Lola." "Tama apo, anuman ang mga desisyon mo nandito lang ako." "Bakit nagpunta si Sandro dito tungkol sa mga mangga, Lola?" Tumango-tango ito, "Sasabihan ko na lang ang mga trabahador bukas tungkol dyan." Kumuha ito ng malamig na tubig sa refrigerator bago umalis. Nagpaalam na ito kay Berna dahil napagod ito sa biyahe, hindi kasi siya sumama rito dahil nagpunta siya ng paaralan matapos puntahan si Sandro kaninang umaga. Matanda na ang kanyang lola pero hindi pa rin ito tumitigil sa pagpapatakbo ng hasyenda, at si Papa, mas ginusto pa nitong umalis kaysa tulungan si Lola. Mabuti na lamang may mga tauhan si Lola Belen na tapat sa kanya, tulad ni Gabriel, ang binatang nakilala niya kanina sa paglalakad. Mas mabait itong tingnan kaysa kay Sandro, mas bata si Gabriel kaysa rito.
And speaking of him, mabilaukan ka sana, walang naging maayos na tulog si Sandro kagabi, lagi niyang naalala si Berna. Her sweet voice, her innocent face, her red lips na parabang masarap hagkan, ang maliit niyang baywang na gusto niyang sukatin. Napailing si Sandro habang nakatapat sa shower, bakit ba niya pinagpapantasyahan ang dalagang yun? She's a charmer but it's annoying, hindi pa rin niya ipagpapalit si Rebecca kay Berna o sa kung sino mang babae, maybe on bed but not in my heart. Marami na siyang naging karelasyon pero lahat iyon ay sa kama lang, palipasan ng oras, babalik na naman siya sa dati, the lonely Sandro Villamor. Mabilis siyang nagbihis nang maalala na nandito pala sa bahay niya ang kanyang anak na kakauwi lang galing sa Canada, inihatid siya rito ng kanyang mga biyenan. Maayos pa rin naman ang samahan ng kanyang pamilya at sa pamilya ni Rebecca, at hindi nagbago iyon, gaya ng pangako niya sa kanyang anak. Daddy, sigaw nito habang niyugyug ang braso niya, hindi na ito makapaghintay na sakyan si Princess, ang anak ni Paldo. Nangako siya na pagdating nito ay mangangabayo silang dalawa, at hindi niya babaliin ang pangakong iyon sa kanyang anak. Wait anak, isuot muna natin itong mga protective gears mo. Ngumuso ang anak niya, no need for that, Daddy, malaki na ako, I can protect myself, himutok nito. Tumawa siya ng mahina sa inasal ng anak niya, 7 years old pa lang ito pero mukhang matanda na kung magsalita. Alright, itinaas niya ang dalawang kamay tanda ng pagsuko niya. Hinawakan siya nito sa kamay, ang munting mga kamay nito na kay higpit ang kapit masaya si Sandro dahil kahit hindi ito lumaki sa kanya ay mahal na mahal pa rin siya ng anak niya. At isang bagay iyon na ipinagpapasalamat niya sa kanyang mga biyenan. Daddy, bakit ka umiiyak? Did I say something? Tak ang tanong nito habang nakatingin sa kanya. Pinahid niya ang luhang umibis sa kanyang pisngi, at lumuhad sa harapan nito. Masaya lang ako anak, ginulo niya ang buhok nito. Pero umiiyak ka, paano ka magiging masaya daddy kung umiiyak ka? You know what? Umiiyak din si Lola Chedeng noong dumating ako rito kagabi tapos wala ka tukoy nito sa kanyang ina. Sorry anak, busy kasi si daddy kahapon, inaasikaso ko yung mga business natin. Ngumuso ito, again, kinarga niya ito at muling tumayo, yes, again, lahat ng mga ginagawa ni daddy ay para rin sa'yo anak. Humalukip-kip ito at masama siyang tiningnan, Lola Chedeng said that too, Daddy can I ask? Sure anak, nakangiti niyang sagot, nag-isip ito at itinapat ang isang daliri sa noo. May iba na ba akong mommy? Napaubo siya sa tanong nito, at tila naguluhan naman ang anak niya sa kanyang inasal. Saan mo naman nakuha yang tanong mo na yan, anak? Of course not, walang ibang mommy, tinitigan siya nito na tila nininigurado. Lola Soledad told me, na, when I have a new mommy dapat i-love ko, kasi. Niyakap niya ito, your mommy is the only woman I loved anak and the last girl is you. I love you daddy, hinaplos niya ang ulo nito at muling ibinaba sa sahig. I love you so much, anak magkahawak kamay silang nagtungo sa kwadra ni Princess, isang brown na kabayo na 2 taong gulang pa lamang, ngunit napakalusog at sobrang bibo. Yay, hello, Princess, my name is Janela Villamor, pagpapakilala ng anak niya habang hinahaplos nito ang buhok ni Princess. Binuhat niya ito at isinakay sa kabayo habang nakaalalay siya sa likuran ng anak niya. Nakayakap si Janela sa leeg ni Princess, bata pa lamang ang anak niya pero kinakikitaan na niya ito ng pagmamahal sa mga hayop. Naglalakad si Berna patungo sa bundok pagkatapos niyang puntahan ang eskwelahan na pagtuturuan niya sa darating na pasukan. Gaya ng dati ay nasa bag niya ang kamera at isinabit niya iyon sa leeg niya. Napakatahimik ng paligid, tila isang paraiso, inilagay niya sa kanyang bag ang folder na hawak niya, at saka umupo sa ilalim ng punong mangga na mababa lamang, ngunit maraming mga sanga at mayayabong ang mga dahon. Pumikit siya at inalala ang mga taong iniwan niya sa Manila, ang mga kaibigan niya, ang mga magulang niya at si Darwin, hindi pa rin niya ito maalis sa isipan niya. Siguro dahil hindi niya talaga magawang kalimutan ito kahit palabis siya nitong sinaktan, sa pag-iisip ng kung ano-ano ay hindi niya namalayan ang kanyang sarili na nakatulog na. Anong nangyari ma? Bakit nandito ako sa hospital? Umiiyak na tanong niya habang hawak ang kamay nito, masakit ang ulo niya at ang mga binti niya ay hindi niya maigalaw, parang walang maramdaman ang kalahati ng katawan niya. Anak, wala kang kasalanan sa nangyari,
humahagulgol si Mama habang nagsasalita sa tabi niya. Wala siyang maalala sa nangyari, wala kahit isa, pero may naririnig siya, mga iyak, sigaw at tunog ng ambulansya, may isang babaeng sugatan. Kasalanan mo ang lahat, sigaw ng lalaki habang nakaduro sa kanya, isang lalaki. Nagising siya na may luha sa kanyang mga mata, hindi niya maintindihan ang panaginip niya, palagi siyang nananaginip ng ganoon simula nung 14 na taong gulang pa lamang siya. Laging umiiwas ang mga magulang niya na pag-usapan ang bagay na iyon dahil makakasama raw sa kanya, ngunit habang naghihilom ang mga sugat na natamo niya sa aksidente, ay pakiramdam niya na dudurog ang puso niya, parang pinipiga ito, at hindi niya alam kung bakit. Kaya siguro palagi siyang dinadalaw ng panaginip na iyon, panaginip na sa tingin niya ay totoo. Pinahid niya ang luha at tumingin sa malayo, ano ba talagang nangyari sa akin noon? Tanong niya sa sarili habang nakatingin sa kalangitan. Napansin ni Sandro ang isang babae na nakaupo sa ilalim ng puno, malayo ang tingin at tila may malalim na iniisip. Alam na niyang si Berna iyon dahil sa kamerang suot-suot nito, itinatali niya si Princess nang makita niya ito ngunit hindi siya nito napansin, marahil wala itong interest na pansinin siya sa kabila ng mga ginawa niya. Gusto niyang ilayo ang loob sa dalagang estranghero, hindi niya kasi tiyak kung ano ang maaari niyang gawin dito kapag hindi siya tumigil. Daddy, tawag ni Janella sa kanya, may hawak itong maliit na bola na kulay white. What is it, anak? Nakangiting tanong niya habang lumalapit dito. Laro tayo, kasama siya, sabay turo sa babaeng naglalakad patungo sa aming dalawa. Hindi siya pwedeng maglaro, anak, nakakahiya, hindi mo siya kilala. Biglang tumakbo ang anak niya sa gawin ni Berna, hinila nito ang kamay ng dalaga. My name is Janella Villamor, pagpapakilala ng anak niya sa dalaga, magiliw namang ngumiti si Berna sa anak niya. My name is Berna Vasquez, pwede po ba namin kayong makalaro ng daddy ko? Tanong ni Janella rito. Tumingin si Berna sa kanya, nagtatanong ang mga mata nito, tumango siya sa dalaga at muling iniwas ang tingin dito. Sa tingin niya hindi magandang ideya na kasama nila itong maglaro ngayong hindi sila nito magkasundo. Ibinaba ni Berna ang mga gamit nito sa damuhan. Ngayon lang niya nakitang nakapantalon ang dalaga at plain white na v-neck t-shirt, kadalasan kasi nakikita niya itong sexy ang suot at halos makita na ang kaluluwa. Pero kahit na balot ito hindi maitatanggi na sexy talaga itong tingnan, napansin marahil ng dalaga ang tingin na ginagawa niya rito, Mr. Villamor. Magiging estatwa ka na lamang ba dyan? Nakangisi nitong tanong, nakahalukip-kip si Janella habang nakatingin sa kanya, Daddy, introduce yourself too. Nagkamot siya ng batok at inilahad ang kamay kay Berna, I know her, anak. Seryosong sambit niya habang nakatingin ng